Yung, so, ito na ang pinakurang gala natin ngayong taon na lang. Suot natin yung damit ni Team Katagumpay na gawa ng Parak Clothing. So, shout out sa inyo, Team Katagumpay and Parak Clothing. So, hindi man tayo mapansin dahil mismo content creator, at least na bigyan natin sila ng appreciation. Appreciate natin yung damit, tsaka yung effort. Actually, may sticker din yan. Andiyan na sa tangki ng motor. Alright, yan. So, makikita nyo na sa gilid. Yun yung sticker na Parak Clothing at kay Team Katagumpay. So, yan. Yung dami natin na nasuot, yan yung isa sa 200 pieces na ginawa last December na year end t-shirt ni Team Katagumpay. So, isa tayo sa nakakuha, no? So, yun. Guys, hindi ko na tataasin o patataasin yung pag-voice over dahil maingay masyado yung mga manok. Sumasapaw sa busis ko, guys. Kaya ito, kung gusto nyo manood, panoorin nyo na lang. Kung hindi naman, ayos lang din. Alright, ingat.